Bro. Uy, kuminaw ako ba? Sinatanda ka ni ko lang niya ikuan adlaw. Oh, gwapo kay tingog. Ganahan ko siyang tingog ba? Di ko palupigan na ron dapat mo kantahan pud si ka. Basig batik kag tingog ba? Uy, pag sure. Sige daw, be, pabili ba tabi? Kantahan ti ka? Gusto ka? Sige daw, be. Sige. Akapela lang ka, mo koy gitara. Sige, sige. Okay ra? Tarungan ng tingog nimo, Di pra. lang ikaw akong kantahon, di lang ikaw pa. Unsa na nang bungot ron? Paibta ko gisabi ka ni bitang murag nay uban o. Hindi ba? Inahil, Ay sakit. Ang sakit, Ay sakit ay sorry. Oh, guniti lang kay, kwan. Sorry ha. Mukanta ako. Sige, kantahin. Isin mo pa ang pagbabago. Di mapigilan ng iyong mga mata. Tila hindi na nananapit sa iyong yakap at halik. Sana'y malaman mo hindi sinasadya. Kung nais ko ay maging malaya. Di lang ikaw ang mahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nababahala. Ulong ng isip, huwag kang makawala. Ngunit puso ka, kailangan kang iwan. Pero dito ka iwanan ha. Sino ba ang nararamdaman? Di na tayo magkaintindihan. Tila hindi na nanapit sa iyong yakap at halik. Sana'y malaman mo hindi sinasadya. Kung ang nais ko ay maging malaya. Di lang ikaw hihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw ang nababahala. Ulong ng isip, huwag kang pagkawalat. Ngunit puso ka, kailangan kang iwan. Di hayaang habang buhay kang saktan. Isasayangin ang iyong panahon. Ikaw ay magiging masaya at sa yakap ng iba. Di lang ikaw ang paghihirapan. Namdamin ko rin ay naguguluhan. Di lang ikaw. Mara na ron. Tingog din nimo. Mara ka ron na. Wala ko sa lyrics. Uy, kay hindi pakisan mo na kumayo. Uy, tapos nakalimot ko sa uban ba mo nang wala yung kuron. Sorry, yung aeron. Mas gapog tingog Nicole nimo ba? Inap Lagi? Ina ni mo ron. Uy, bro. Okay naman yapon ni mapod, pero pasado na. Okay na ka ron? Okay na ka to? Okay na to? Mas Saan gapog ba? tingog Nicole nimo eh. Lagi. Ina po di mo ron. Uy, nakum kanta di mo sunod. Ay, magkalangot naman ka na ko. Isa lang kan ba? Tinuod. Kapog tingog ko si mo. Ina na lang ko dyan gapo kong tingog para makauli na ko. Piso? Sige na ba? Ina na ko gapo kong tingog ba? Oh, gapo na lang kag tingog. Ay, susunod na.